Let's vlog o nakanood. Ay, shoutout sa to viewers oh. Sa YouTube, sa Palapagborn TV oh. Chat live po tayo. Yun lang, wala monitor pala sa ano. Teka, paano kaya yung tugtog nito? Walang monitor pala tayo sa YouTube ah. Saglit dito tayo sa YouTube. Wait lang. Sa computer tayo. Walang tugtog sa YouTube natin. Yan. Kapag sumakit ang tiyan, may hilab, ipit at tusok yan. Kaya dapat ibustukan. Kakanta tayo sa Facebook, sa YouTube po. Mic test, mic. Mahina. Padamihin natin ang viewers. Pag mga 10 viewers na po, kakanta tayo. Mga 10 viewers po, kakanta tayo.
Request lang po kayo, request. Ililista ko ngayon yung mga magre-request. May bayad may bayad ang request natin. 50 pesos bawat kanta. 50 pesos ano na lang. I-send na lang sa bangko ko. Ano 50 pesos ang request ng kwanta Ate Marichu. Pag English 100. Hello! Ano to? Kailangan ko kasi ng pundo. Kailangan ko kasi ng pundo kaya ano, may parang walang sounds. Kailangan ko kasi ng ano ngayon ng budget. Parang walang sound. Naka-live din tayo sa Facebook. Tsaka live po tayo sa YouTube. Hina ng sounds. Oo, kasi sa YouTube tayo, walang monitor tayo sa YouTube. Sa live lang po sa Facebook meron. Ay, shoutout kay Ate Rimali, kabarangay ko sa Payatas. Di maintindihan ang sinasabi mo kasi malakas ang tunog. Ay, ganun. Okay na po. Ayan. Shoutout po. Ay, salamat sa mga mag-request lang kayo. 50 pesos pag Tagalog. Pag Classic, 50 pesos pa rin. Pag English, 100. Nakalimutan ko isulat yung ko dito. Yung Gcash ko at saka yung bank account ko. Kalimutan ko pala isulat dito. Sa sunod, mamaya ulitin ko yung live ko. Isulat ko yung bank account ko dito. Nakalimutan ko. Bawal utang. Okay na, idol. Walang utang. Wala tayong utang. Mahirap, puro utang ngayon. Naghihirap na tayo sa kakautang. Maging practical tayo ngayon. Wala na pong utang. Wala rin pong libre. Kailangan natin magpayaman. Within sa loob lamang ng isang taon kailangan mayaman na tayo. Ay, sa aking kaibigan, Ruel Dominguez. Kamusta ka na, bro? Kamusta? Kamusta? Pag 10 viewers, magkakanta tayo ng ng kanta na libre muna. Pag 10 by viewers. Baka naman yung naka-live sa natin sa YouTube pa-like naman. Napakalaking tulong po ang live. Ay yung thumbs up niya sa live ko sa YouTube po. Palapag Born TV ang aking pong official YouTube channel sa aking DG ka na idol. Pa-request naman sana may bukas pa. Atay ka, may bukas pa. Classic yan, 50 pesos. May bukas pa eh. Classic. 50 pesos. Teka, nasaan ba dito yun? Nasaan ba dito yung meron ako dito Teka. Nasaan ba yung mga tugtog dito? Ayun. Request kayo, request. 50 pesos, bayad muna bago kanta. Kala nyo Ay, mamaya di kayo magbayad eh. Pasend lang po sa Gcash ko 0909-0909 at saka 10 ang dulo. Yan po ang number ng Gcash ko at yung aking pong bank account 01111 hanggang 23545.
Kasi Ate Maricho, mayaman naman to. 100 to kay Ate Maricho. Pag utang, 100. Times to. Ay, nawala yung comment section. Oh, si Alan Antal. Oh. May bayad, 50 pesos ang kanta. Teka, kakantahan ko kayo ng, ano ba? Oh, sige. Ano ba? Tango ang gusto niyo? Tango, ito. Mga tango dito eh. Ay, 11 viewers oh. 30 minutes tayo live sa aking Palapag-Born TV. Ayan, malapit na po siya ma-monetize. So, ilang na lang, ilang tulog dito ako nakag-video. Ayun. Kay Mami Pizal, Salazar Velasco. Ano, live po tayo. May bayad ang request ha. Patikim muna, patikim. Magpapatikim. Ay patikim to eh. Tignan natin ha. Para po ba sa mga in love? Para sa mga in love itong kantay natin. Yeah. Oh, sana ngayong Pasko. Kantay natin sana ngayong Pasko. Malapit na Pasko oh. Ano na bang araw ngayon? August. Ay, malapit na. O, sana ngayong Pasko. O, malapit na ang Pasko. O, sa Manila ako magpapasko. Ayan, sa Manila po tayo. Ano po? Mas enjoy sa Manila ang Pasko. Dito sa probinsya ay malungkot. Sa Manila po ako magpapasko. Ayan, abangan nyo po yung concert natin dyan sa Mall of Asia. Maingay oh. Para sa ano to ha, sa darating na Pasko. Patikim lang to ha. La. Pasko na naman. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kailangan kailangan lumisan pa. Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. May damok yung ano natin ay. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, umaasat. Nabulol ako. Teka, sira yung mic natin. Mic test. Ayan. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo.
Kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ay, grounded yung microphone natin. Baka naman may ano dito, mag-sponsor ng microphone. Oh, sira yung microphone. Okay na yon. Anong request mo, Ate Maricho? Nandito ko pa ba sa live? Pag English, isang daan ito. Ay, wala na. Ay, 3 viewers, oh. Salamat po sa nagtamsak. Malapit na tayo mamonetize sa Payatas Boy. Ay, Payatas Boy. Sa Palapag Born TV, ano po. Malapit na rin ang piyesta sa lugar namin, no? August 14. Malapit na po. Mic test. Ayan. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dalaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakaasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ay, salamat Ate Bernalyn, no? Jesus, shout out. Ay, salamat kay sa aking kaibigan Kuya Marlon, shout out, oh. Sa Facebook live po tayo. Ang iyong ganda umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y rinig sa kalawakan.
ang bumabalik. Wala ako. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahali. Ang taas. Pakinggan ang puso't damdamin. Ay, salamat sa 7 viewers. Ng puting ilaw sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, sa ilalim ng puting ilaw, sa ilalim ng ang hirap. Ito na. Ayan, Ate Bernalyn, ano pong request mo, Ate Bernalyn? 100 pesos yan pag English. Ay, ano lang tayo, 30 minutes lang tayong live at may pupuntahan po ako. Ano po? 30 minutes. Nakailang minuto na ba tayo sa Facebook? May ilang minuto na lang po tayo tapos may pupuntahan kasi ako. Kailangan kong tapusin po ngayon. 30 minutes. Mga favorite ito ng aking mga mga taga-subaybay itong kanta na to. Para ito kay kay ulit. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ka, ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Sir, may Xerox po? Ay, ano po yun? Xerox po. Xerox. Ano po, nagluloko yung Xerox. Ay, gulo ko. Wala po sa bayan. Kahit naman black and white Ah. ayaw. Kahit black and white ayaw. Mas matagal po. Ay, matagal. Baka but na yung hapon. Sige, salamat. Kaya Ay, sino to? Joseph. Ay, shoutout kay Joseph po. Tsaka kay Lovely. Nang sa'yo, asahan mo ito, sinta.
ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman, puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ay, Ma'am Lovely, shout out to, at kay Ma'am Joseph. Ay, shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa aking mga mami, shout out sa inyo. Salamat po sa suporta. And siyempre, stay safe po sa inyong lahat. At mag-ingat po tayong lahat palagi. Ano po, lalo na may bagong ano ngayon, yung monkeypox. Ingat po tayo dyan sa ibang bansa. At nakabuso tayo. Araw at gabi, ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman, ang puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Ay, malapit na tayo mag-auto. Asikasuhin tayo, ano po. Ano oras na? Ay, alas 12. Mga alauna may lakad ako. Ano po? Alauna po ang lakad na. Shout out sa aking mga mami. Salamat sa suporta. Nandito sila nakatambay. Ayan. Oy, si Tatay Bin Vlogger, shout out Tatay Bin Vlogger. Ulit. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandaling hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Islap lamang ang islap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta't kasama kita.
Ay, sino po may request dito? At, wala na. Ay, dumami ang viewers natin sa YouTube. Oh. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang makakasama. Wala na. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Wala na. Nabulol ako. Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta't kasama kita. Ay, pag nakabili tayo gitara, magigitara tayo. Ano po? Bibili ako ng gitara para haranain ko kayo dito. Dati nagigitara ako eh. Mabili ako ng gitara baka bukas. Mabili ako ng gitara. Gigitarahin ko. Ay, Mami P Salazar. Oy, shout out kay Mami P. Sa lahat ng aking mga mami, salamat. At kay Tatay Bin Vlogger. Ate Bimi USA. Ay, ate. Salamat, ate. Salamat sa pagpunta. At siyempre, naka-live po tayo sa aking Palapag Born TV. Malapit na po siya ma-monetize within baka this week monetize na siya. Ano po? Ganun pa man, tapos na yung kanta. Anyway, ay salamat kay Ma'am Lovely nandito. Mag-request kayo kahit man lang maka 300 tayo ngayong araw na to. Sabihin ko na lang yung GCash ba? Yung GCash 090909 09 at saka 12 yung dulo. Joke lang. Ay, joke lang. Ano po. Ayan, wala pong bayad dito. Katuwaan lang. Ay, ano na lang to. Basta lang to at may pupuntahan ako. Okay po. Ito sa makajus tayo kasi bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo ba na kung bakit nagkakaganyan? Lumulutang nasasayang ang buhay mo at ang binubulok ng iyong puso. Ay, sorry po. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Kunting hirap at kunting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw. sorry po. Naano ako. Huwag mo sanang akalain natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo
ay mayroong halaga sa kanya. Dapat na ba na ikaw ay maghihintay at limukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakanda ang Diyos, umalalay sa iyo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso dahil ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog ba ang Diyos. Ang buhay mo mayroong halaga sa Kanya. Ay, ano po yung request nyo? Mami Bibilasco. Ay, ito natin yung request nyo. Ay, joke na. Lang po, joke. Okay. Para po ito sa mga nasaktan, nagmahal, nasaktan ulit, nagmahal at nasapiyot. Joke lang. Teka, ang bilis naman ito. Para po ito sa mga nagmamahal, nasaktan, nagmahal ulit at nasaktan ulit. Kabilang buhay. Masasayang mga araw na kasama kita. Nawala ako sa tono. Excuse me po. Paglalambing at kulit mo na nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama. Ano ba ang tono nito? Na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit pa dumating ang oras na ito? Nawala ako sa tono. Kailangan ko ng monitor. Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Paano na ang lahat? Paano na ako? Tayo
sinabi mo sa akin nasabay tayong mangangarap. Bakit bigla ka? Ano ba yan? Lagyan natin ang acting to. Lagyan natin acting. Ang yumakap sa akin parang isang pahiwatig na pagpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Hindi pa babayaan na ako'y mag-isa. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Ano po yung mga request nyo po? Sabihin nyo lang po. Ano po yung mga request? O 100? O babaan ko na nga yung presyo? 20 na lang ang kanta. Joke lang. Ay tagal nang akong dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng sorry po. Nako, kanta pa naman panahon
Di ka mama. Nawala tuloy ako. Ay, isang oras na pala ito. Dininig ng langit ang ating paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Thanks for watching. Ano na yung mga paulit-ulit lang itong kanta natin bawat live ko. Ano yung mga kanta natin dyan? Mga classic dito. Yung mga classic ba? Mga classic gusto nyo po? Ay, Ma'am Melisada, shout out. Ito, ayusin natin kanta natin po. Favorite ko to eh. Tingnan natin to. Panahon ng pagkakataon, ibabalik ba ang kahapon? Favorite ko to. Tatandaan mo pa ba? Tayong dalawa ang unang nagkita. Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo nagsimulang mangarap. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang minalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ngunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ting lumisan? Na panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Yung ikaw ay nagbalik, nagbalik, at tulad ko din ng iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan hahanapin ka? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno, halaman, bakit kailangan lumisan? Panahon ng pagkakataon, ibabalik ba ang kahapon? Ay, Mabinos, Lisada, salamat po. Ay, 10 minutes na lang po tayo, ano po, maot na po tayo. Ay, 9 viewers, oh.
Ay, nandito ang aking mga solid supporter. Ay, nandito ang aking tita, oh. Ang aking tita Ponce. Si tita. Basta mga Ponce family. Ang mga puno't halaman, bakit kailangan lumisan? Nawala ko sa tunog. Panahon ng pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Ito. Tama na to. Sa ugoy ng duyan. Ito, hinahanap ko to sa mama ko. Sa ugoy. Ito. Ay, para po ito sa mga nanay, mommy, mother, and ano po yung sunod? Ito na po, sa ugoy ng duyan. Hindi ko to kabisado pero napakaganda itong kanta yun. Ano po. Maiiyak ako dito pag kinanta ko to. Inaalay kong kantang ito sa aking nanay especially. At sa aking si Mami, si Tita Jonapi Ponce, shout out. Sana'y di magaliw dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, ang awit ng pag-ibig habang ako'y nasa sa piling ni nanay. Sorry po.
Patayin ko na po yung live ko. Pasensya na po. Na-miss ko lang po yung nanay ko. Yan, patayin ko na po yung live ko. Pasensya na po. Hindi ko po inaya yung iyak. Yung lungkot. Pag narinig ko po yung kanta niya. Ayun, salamat po sa panonood. God bless po. Patayin ko na po yung live ko sa YouTube. Bye-bye po. Ah, 2 minutes na lang po sa live ko sa YouTube. Okay, isang oras na po tayo. Salamat po sa panonood. And salamat po sa lahat ng suporta. Hanggang dito na lang po ang ating live. Napaiyak ako and God bless po. Bye-bye po.